Magandang araw sa inyong lahat mga kamatsyas at tinamang alamin ang kaganapang nangyari dito sa day 3 ang katapos-tapusan ng rapid section ng Super United Croatia. Sino ba ang nanguna sa kanila? Pero ganun paman man, napili ko pong i-analyze itong bakbakang Ivan Saric and Wesley So. At ipapakita ko sa inyo sa bandang huli ang standing after day 3. Ang ginawa ni Sarich, nag knight F3, nakiramdam muna D5 si Wesley, G3 fianchetto system at nag E6 castles D3. Pa King's Indian Attack ang pinaghanda ni Sarich, C5 E4 samantalang si Wesley naman ay naka French defense against KIA at nag rook e1 b5 aba talagang matapang si Wesley ngayon b6 ang usual move dito eh pero b5 tingnan natin nag e5 knight d7 knight f1 yan talaga typical na galawan yung mga ganyan no tapos mag e4 knight 1 h2 nag a5 ang bilis no nagparamdam kaagad si Wesley ng mga counter counter sa queen side. kasi ang Kia po king side versus queenside side eh. Queen c7 bishop f4 para huwag bumagsak ang e5. Nag a4 oh, talagang karera talaga. A3 ayun, ini-stop kagad ka ni Sarich kasi mamaya kasi pwedeng mag c4, b3, maraming gagawin yan eh kaya in a3 muna kinapture b takes a3. At nagbishop a6. Nakita nyo po, no? Ang bilis ng mga ginagawa ni Wesley dito. At nagh5. Nawala po sa libro. Yun lang. Novelty. Dahil ang mga naitala na dito ay knight g4. At may tumira na rin ang knight g5. O, dito tayo ngayon sa h5. h6. Para sanggahin. Kasi, didiretso yan, mga kamatchas. Pag nag g6, magda knight g4 yan. Hanggang sa makuha ng puti ang tamang timing para atakihin ng dark squares. Kaya nag h6. Queen d2 pumila para ramdam na sa sa h6. At nag rook c 8 Ayun. Bad move. Dapat daw po ay queen a5. Hulihin ang reyna para maistorbo ano. Paano kung dito ko capture, Ito ang continuation. Kakapture. capture babalik ang bishop, tapos rook a b8. Ah. Palamang ng isang pawn, pero sa kingside. side, papasok ngayon ng tore sa b2. May compensation ng activity sa queenside side, mga kamatyas. Yan pala mga diskartihan. Pero, nag-rook f c si Wesley, knight g4. Ayun, na dapat, pwede na. Pwede na pala yan hindi itinuloy ano oh. sabay knight g4 ayun natuto rin tayo ng mga ganyang diskarte pwede na pala yung ganyan accurate yan no oh. okay tapos magbi bishop f8 knight takes bishop takes queen takes and queen d8 para ma ang queen diyan tapos magsisipor. Yun nga lang, napakalalim pala ng continuation nito. Pag kinapture yung tore, pupunta sa e4, then rook g4, mga ganon. Tapos magku queen f8. Tingnan lang natin sandali mga kamachas para matuto tayo ng mga accurate na atake. Ha. O, ganyan lang pala. Oh. Tipong lamang ng isang pyesa ang black pero with compensation. Ito na rin kasi next eh. Capture, capture, then e6 eh. Diba? Ganda o. Oh. Lalim nga lang. O oh, pero nag knight g4 si Sarich. Queen d8. Ayun. Dapat daw tira queen a5 pa rin. Queen to queen pa rin. Queen d8. C4. Kinapture. Bishop takes h6. abah, Talagang grabe. Brilliant move. Nag c3. Ayan. Para kay papaano maka ng atake. Queen f4. Good move pa rin. No? Oh. Kinapture. Kinapture. Ayan, syempre hindi po pwedeng sabayan ng capture dyan na kasi ka-capture ng knight tapos may mga attacking paparating sa F7. So, bishop takes D3, knight G5, talagang kung titignan mo, overloading ang mga pyesa, no? pero mali ang knight G5. Dapat daw rook AC1 lang, yun nga lang. No? Medyo mahirap yan sa human side kasi nandito na ang topic sa king side, biglang lilipat ang topic sa queen side. Grabe no, syempre ang mata ng human andiyan eh. Kaya na pa G5 dito si Sarich. Queen to F8. Oh, bad move na. Hindi na rin makita dito ni Wesley ang tama na bishop to F5. Ah, para barhan yung threat. Oo nga no. The best yung bishop 5 oo nga no. Simple lang pero yan ang maganda. Pero nag queen F8 dito, kinapture, capture, queen to F3, double attack nag G takes at 6 bad move ulit sunod-sunod ang bad move ni Wesley ah dapat daw dito C4 at kapag kumapture doon rook D8 depensa muna ah teka muna parang total kulong naman din ng bishop eh no hindi naman makakatakas lalim Maggulong malalim grabing laban nila no kinapture Knight f 7, wala na, di na nagkakatamaan. No? <laughs> Ibang klase level ng position nila. Dapat daw dito, capturing ito. Tapos queen Qx. takes. Queen takes f7, checking h8. Queen takes bishop. Tapos magku queen takes h5. Queen takes knight. Papakain lahat. O sabay c8 lang. Pero lamang ang puti. Oo nga, lamang ang puti. Oh. Ang laki ng lamang ah. Balik tayo mga kamatchas. Kinapture. Ah, kasi ito. Oh, nga. Knight takes na mga puti. No? Grabe. Whew, nakakalula yung position nila. Apture. Oh. King h7. Queen takes. Knight c5. g4 yun lang. Nababawasan ang lamang dito ni Sarich. Dapat daw. Rook e. c1. Tingnan yung mga tira ng computer. Oh. Parang ang hirap makita talaga. Siyempre dito si SaRich, init na init sa king side. Lalo na nandyan ang king ni Wesley. Rook C8, bad move na rin si Wesley. Wala na. Ito na yung mga level ng position mga kamatchas na marami na silang confusion, hesitation, marami na silang mga ganito sa ganitong level. Magulo kasi talaga. Rook C8, Queen G2, Queen G7, oh. Sunod-sunod talaga di tamaan ni Wesley talaga. Bishop G5 naman daw ang tira dito. Pag kinapture to, check, kakapture rin yun. Grabe, ang sasagwa ng mga tamang tiro. Masagwang tama. queen g7, rook a c1, rook f8, ayun. Naabot na rin, kumbaga, abot tanaw na rin ng human eye. So, rook f8, rook takes c3, bishop g5, ayun na. Natumbukan na ni Wesley, okay? Ang sama na ng mga sunod-sunod na tira. 18 seconds na lang kasi sa reach dapat daw purok D1. Tingnan nyo naman tira yan. <laughs> ano threat nyan? Ang layong makita. Ano threat? Hindi naman ka-capturing yan. Ah, pwedeng capturing pala, no? Yung capture-capture sa may Queen E4 check. Oo nga. Grabe. Ka-capturing pala. Kaso, talagang pang long game ang tira. Nag-F4, Bishop takes. Ayun, nagbagsak ka ng mga pyesa. Banderang kapusan tawag dito mga kamatchas Ayun, good move. na Natumbo ka na. Nakondisyon na si Wesley. King H2, Knight E4. Bumawi ng mga good move, good move. Knight G4. Hindi ba pwedeng capture to? Pag kinapture yan, si takes. Pag kinapture ito, ah, queenless, queenless. Pag check kasi capture lang yun, Knight eh. Okay. So knight g4 para protection din sa f2 square. At dito mga kamatcha, sige po talagang sunod-sunod ang good move ngayon. Brilliant move na ang binitawa ni Wesley. Pakigess nyo po sa ilang sandali lang tutuloy kagad natin. Start Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. Brilliant sacrifice ni Wesley. Capture. Queen F2 check. King H3. Kasi kung magki-King H1, Knight G3 paparating. King H3. Capture. Ayun. Check. King G7. Ala na. Desperado na. Domesperate na. So, binalak ang check. With tempo check. King G2. Bishop E4 check. Resign si Saric. Kasi... Kapag nag king h2 tuloy lang natin, My queen takes rook. O, wala na. Pag kinapture or pagka uh, chinek, kakapturein lang ampon. pawn. Bumiga yung atake ni Sarich. Ang ganda na sana, no? Kung natumbukan niya yung mga tirang tama, ubo si Wesley. Kaso talagang <laughs> galing ni Wesley ngayon, ha? Siya ngayon ang nasa kanya ang kapalaran ng mga gandang mga position, ano? Okay po, eto ang standing nila. After day 3, sino ang leading? Nangunguna pa rin si Fabiano Caruana. Talagang 3 points na ang agwat niya kay Wesley. So, oh. Pero hindi pa naman tapos ang laban kasi mayroon pang blitz. Masisimulan mamaya mga No? Double round ruby niya. Two days blitz sila. Oh, Wesley So, 12 points. Aronian, 11 points. Perugia, 10 points. Side sila ni Nepo. MVL, hanggang kay MVL. No? Gukesh, 9 points. Giri, 6 points. Vigit, 4 points Ivan sa reach 3 points yan po ang pagkakasunod-sunod after day 3 ng kanilang rapid maraming salamat po mga kamatyas manatili po kayo nakaantabay sa channel na ito para sa mga analysis report natin sa ongoing super tournament Super United Rapid and Blitz Croatia okay maraming salamat mga kamatyas sa mga hindi pa nakakapagsubscribe subscribe sa channel na ito mag-subscribe na kayo at sa ating Facebook page kamatchas, mag-follow na rin kayo. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.